ipabuhat yun ako nino. So mabalaan na to karon mga kabingka kung unsa ni akong gibuhat mga grabe yung gibangulak yung mga kabingka. Dire na to isipan mga kabingka. You can see, pwede siya ipakilit sa kuan. Oh? Tawa. And 3, 2, 1. Taran! Years later. Sa inyong mga kabingka, and 4 days video mga kabingka, di na to magpatumblik-tumblik ni abot na akong gi-order mga kabingka. Ipabuhat yun ako nino. So mabalaan na to karon mga kabingka kung unsa ni akong gibuhat mga kabingka. Kani excited kay ko ani mga kabingka nga akong gi-order sa basta nag-order ko ani mga kabingka. So banikon nyo, tara abriho na to ni akong gi-order mga kabingka. Let's unboxing. Let's go. Sa kanya mag-order. Kita niyo mga kabingka. Dahil dito mga kabingka, maragilid ipa. Kuan ba? Pero, amrik ako. Nakabalot with mga kabingka. Kung sa kanila. Mga kabingka. Kabalot with mayo. Grabe dyan yung mga kabingka. Kabalot with sakto kaman mga kabingka. Dili ipa kuan dyan. So muna ni mga kabingka. Let's find out. Itak ng ganyan yung mga kabingka. Maglihan na natin mga kabingka. Grabe yung gibangulak yung mga kabingka. Dire na to isipan mga kabingka. Ano mga kabingka kung sa kong di-order. You can see, pwede siya ipakilit sa kuan. Tawa. And 3, 2, 1. Taran! Look at that. Pwede nyo na ipapilit sa mga wall ninyo mga kabingka. Look at this. Nice niya akong ipabuhat mga kabingka. So picture, no? Picture mga kabingka. Nice kayo mga kabingka. So good job kayang kaning nagbuhat ani mga kabingka. So eto po si DJ March in the place to be. See you in next my vlog mga kabingka. Pabush ka baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.